Recently, napapansin ko na bumabanggit ako ng popo, mama sa mga vlogs ko. So in this video, pag-uusapan natin kung ano nga ba sa Cantonese ang mga house member. Hello Jviewers! Welcome here in my channel. This is Jviewers, OWWA here in Hong Kong, your friendly Pinay. Don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. At kung bago ka sa channel to, thanks for watching. So without further ado, let's go and watch this. So in today's video, i-share ko sa inyo kung ano nga ba ang tawag sa mga house member dito sa Hong Kong. So umpisahan natin sa father. So, ang father, tinatawag nila yun na papa or aba. Pero, most sa mga new generation na, mostly sa kanila ang tawag na sa papa is daddy. Minsan ka na lang makakarinig ng papa. Next, mother. Mama, mama, or ama. Okay. Next is grandfather and grandmother. Side ni sir. So, actually, may tawag sa father's parents and sa mother's parents. So, dito, nakaklasify kung kanino siya parent, kay babae ba o kay lalaki. So, yun yung kinagandahan dito kasi pag sinabi mo kasing popo, it means mama ni mom. Pag sinabi mo namang mama, it means mommy ni sir. So, yun. So, umpisahan natin sa parents ni sir. Pag parents ni sir, grandfather, yeye. Pag mother is mama. Mama, may pagkaiba kasi pag, kunwari, si mama ko, mama. Pag lola naman is mama. Diba iba yung tono? Next, sa kay mom naman, pag father ni mom, kungkung. Pag mama ni mom is popo. Okay, next. So, pwede siyang tawaging, ang shortcut nila minsan nun sa mother ni sir is ama, or sa father ni sir is aye. So, pag kungkong naman is akong, pag popo naman is apo. Next, husband. Pag husband, sinsang or lokong. Pag wife, taytay or lopo. So, dito kasi, tawag ko kay sir, pag kinakausap ko si grandma, ang tawag ko is sinsang. Sinsang kasi stands for Mr. Kapag kay mom naman, taytay. Pag taytay kasi stands for Mrs. Ganon. Then, pag lokong, husband. Pag lopo is wife. Next, Mr. is sinsang or Mrs. is taytay. Pag miss naman is siute. Pag baby is bibi. Pag son is tay. Pag daughter is loy. Pag children is silo. Pag pag older brother naman is koko. Pag younger brother is silo. Dito sa children is silo, pababa ha, silo. Pag dito naman sa younger brother, silo, pataas. Next, sa older sister is tete. Pag sa pag sa older sister, tete. Pag sa younger sister is saimoy or moy. Sai kasi is small. So, saimoy,
muy-muy, say-moy or muy-muy. Pag relative is chanchik, chanchik, chanchik. Yan. Pag boy is lam, lam. Pag male naman is lam chai, lam chai. Pag girl is loy, loy. So, pag daughter siya, no? Parang son and daughter, yun, ganun. Boy and girl, yun. Pag female is loy chai, loy chai. So, yun po ang mga tawag dito sa family members. So, sana nagkaroon kayo ng idea, and kung meron pa kayong mga clarifications, suggestions, and some questions na hindi nasagot ng video ito, don't forget to comment below. And share nito sa mga friends nyo na gusto magkaroon ng idea about domestic worker here in Hong Kong. So, once again, thanks for watching this video, and ay nagkaroon kayo ulit ng idea about this topic. So if you do, don't forget to give me a thumbs up, subscribe to my channel, and hit the bell notification there so that I can update you for my new upload videos. Once again, this is Jviewers OFW here in Hong Kong, your friendly Pinay. See you on my next video.